I need to tell you something. Hi everyone! Welcome back to my channel. So today I'm going to do a DIY, do-it-yourself ring light. Personally, gusto ko talagang magkaroon ng ring light, which is very helpful naman talaga, especially pag madilim at nagsushoot ka. So yun, kailangan ko ng ring light, and I contacted the Shopee, the Lazada, and then here sa CDOs, and then sa may limited kay, sa Ayala, sa SM, lahat-lahat na pinuntahan ko. And then, yun nga, mahal siya, 7,000, less than, and then kung order ka online, so shipping fee, and then plus the product, so a total of 7,000. So sad to say, I cannot afford to buy the ring light, which is very costly. And so, naghanap ako ng paraan para magkaroon ng sarili kong ring light. Yung kaya na ng budget, which is 500 pesos. So, if you are interested to know more about this video, so keep on watching. So, ayun na, gamit ko na siya ngayon. Yung ring light na sinasabi ko sa inyo, ituturo ko. Ito yung kuha ko na may ring light. At ito naman yung kuha ko na walang ring light. Diba ang dilim? So, see? Gaano siya ka-importante kapag nagsushoot ka sa gabi. So, ayan siya. Ayan yung ring light na sinasabi ko sa inyo. Diba? So, let's start. So, ito yung lamp. Ito yung saksakan. Ito. Actually, may ilaw siya dito. So, ang ginawa ko is, inalis ko siya. And then, kailangan mo lang talaga siya, especially pag gumamit ka ng tripod na medyo mahaba, medyo matangkad. So, kailangan mo lang siyang gamitan ng extension wires. This one, may ilaw siya dito. Tinanggal ko lang yung ilaw, yung bumbilya. And then, yun siya kahaba. Ito. Nakita ko to sa Save More. This is only cost, the price range is between 190 to 200 pesos. So, yun. Ito yung lamp. Up next is yung ilaw mismo. This is the circular, or the term is, kung bumili ka neto, nabili ko siya sa Magustuhan Mall, sa 3rd floor. I forgot what's the particular store, yung name niya. Pero ang tawag nito is circular na ilaw. Kasi nga, medyo bilugan siya. And then, the brand is Firefly. The cost or the price is only, ito yung price. This is 284.95 pesos. So, 32 watts siya. So, medyo malaki siya. Para malaki, or yung wide, yung ilaw na mabibigay na is parang wide siya. So, yung maliit naman, konti lang din yung coverage niya na may ilawan. So, yung ginawa ko is bumili ako ng malaki. Up next is this one. This, parang siya, extension. So, diba, nagamit tayo ng ganito. So, yung purpose nito is, by the way, yung price niya is 39.75 pesos. So, round off natin, it's 40 pesos. So, yung purpose nito is here. Ilagay natin siya dito. Kasi nga, hindi man naaabot yung circular na ilaw. So, gagamitan natin siya ng ganito. I don't know what's the term for this one, but para siyang extension. So, ilagay natin.
So, ayan na. Eto. Dito natin ilalagay yung ilaw mismo. So, nalagay na natin yung extension ito dito. So, up next is ikakabit na natin itong circular na ilaw. So, I'll just remove this sa lalagyan. Ito yung itsura niya. And then, dahan-dahan lang. Taran! See? So, ayan na siya. Ayan na yung ilaw natin. Diba? Grabe naman. So, ito yung kuha ng cellphone ko na may ring light. Ginamit ko yung light. And, patay na. So, ayan. Diba? Grabe ang light. Hindi ako makita. Ayan. Oh. See? Grabe ang liwanag. Liwanag ang buhay. So, ayan guys. That's it for this video. I hope na may nakuha kayong leksyon or lesson sa video na ito. And I know na mahirap magkaroon ng sariling ring light. Kaya gumawa ako ng personal na paraan ko para magkaroon ako ng ring light na hindi ako gagastos na malaki. So if gusto niyo rin magkaroon, so gayahin niyo lang yung mga binili ko. And in less than 500 pesos, makakabili kayo ng sarili yung ring light na pareho rin yung effect sa ring light na binibili nila ng malaking price, which is 7,000. So, I think that's it for this video, guys. Thanks for watching. And if you like this video, don't forget to thumbs up and subscribe down below. So, I'll see you on my next video. Bye!